Dinepensa ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang kanilang desisyon hinggil sa pagpapamulta sa motorcycle drivers na sisilong sa flyovers at footbridges lalong-lalo na kung tagulan. Sa panayam ng SMNI News kay MMDA Chairman Attorney Romando Don Artes, walang problema kung sisilong ito para magsuot ng raincoat basta't hindi ito mananatili doon ng ilang oras o hanggang kailan titila ang ulan. Ang tinitingnan lang ng MMDA sakbang na ito ay ang kaligtasan ng mga rider at para maiwasan ang pagkakaroon ng traffic sa pangunahing mga daanan ayon kay Artes. Hindi naman po natin pinagbabawalan na tumabi, magsuot ng kapote, then umalis. Ang ating pong pinagbabawal ay yun pong pagtambay at paghihintay ng pagtila ng ulan habang sila ay nasa gitna ng lansangan. Unang-una, Spoksari, napakadelikado po nito. Maari po silang masagasaan ng ibang mga behikulo. Pangalawa, nagdudulot po ito ng napakahabang traffic. So, sa akin pong palagay, hindi naman po discriminatory yan dahil kung hindi naman po sila humaharang sa gitna, ay hindi naman po natin sila pagbabawalan at titikitan. Kasi po, Spokes, paulit-ulit po yung aming pakiusap at marami na po kaming nare-receive na reklamo about this na sila po ay naaabala. Ilang oras silang natitraffic. Yung pala, kaya po pala nagtitraffic ay dahil meron pong mga nakamotor na sumisilong sa ilalim ng mga footbridges. Sinabi pa ng MMDA na hindi maraming mga motorsiklo ang sumisilong, subalit napakarami ang napeperwisyo dahil dito. Kung titingnan naman po natin, hindi ganon karami yung sumisilong. Marami pa rin po, daan-libo po yung mga nakamotor sa atin dito sa NCR. Pero pag titingnan nyo, ilan lang naman po. Wala pa po sigurong 20, 30. Pero yung napoperwisyo po ay ilang daang libo din ng mga sasakyan dahil natitraffic sila. Tama po kayo, ang kalsada po ay para sa mamamayan. Pero tandaan po rin natin na ang kalsada po ay hindi dapat parkingan. Kaugnay sakbang magde-deploy ng karagdagang enforcers ang MMDA para ma-monitor ang motor riders na sisilong. Magdi-deploy po kami ng enough personnel para po bantayan yan at mapagsabihan na umalis, kung hindi aalis, tsaka po natin titikitan. Magugunita na una nang nagpahayag ng pagtutol ng ilang motorcycle group sa naturang plano ng MMDA.